Gagawa po ako ng isang masarap na dessert na kung tawagin sa amin ay binanging kamuting kahoy or cassava pancake. So, let us start. Ito po yung mga kailanganing ingredients. Gagamit na po tayo ng dahon ng saging, then 1/3 ng melted margarine, 1 cup of grated cheese, 1 cup of shredded coconut, 1 cup of brown sugar, and 2 cups of grated cassava. Nakudkod na po natin yung ating fresh cassava. So, bali, i-squeeze po natin yung excess juice ng ating fresh cassava. Squeeze lang po natin. Ayan, salin natin sa bowl. Ito po, na-squeeze na natin siya. So, imimix na natin yung lahat ng ingredients dito. Halo-haluin na natin lahat. Ihalo na po natin yung ating tinunaw na margarine. Then, yung ating yung coconut. Ating brown sugar, yung ating grated cheese. Kalahati lang po muna ilagay natin dahil yung kalahati ay ita-toppings po natin ito, kaluto. Pwede naman pong kalahating cup na nyog ng lagay nyo at nilagay ko po kasi 1 cup para mas malasa. Yan po, naihalo na natin siya lahat. So, papainitin na natin yung kawali. Lalagay na natin siya sa dahon. Lalagay na po natin siya sa ating banana leaf. Ipa-flatten lang po natin. At isasalang na po natin ito sa ating kawali. Napainit na po natin yung ating kawali. So, ilalagay na po natin siya. Ayan. Tatakpan lang natin. Tatakpan lang natin ang isa pang dahon. Para babalik ka rin po natin mamaya pag naluto na yung isang side. So, mag-wait lang po tayo ng 5 to 7 minutes na maluto. Then, babalikan po natin para balik ta rin. A few minutes later. After 5 minutes, ito po, tingnan na natin. Ayan, medyo tusta na yung kabilang side. Babalik tayo na po natin siya.
Ganda. Niluto ko po siya sa low heat lang. So, antayin po din natin ng another 5 minutes para po maluto itong kabilang side. Okay. A little longer than a few minutes later. Tingnan po natin ulit. Ayan. Tingnan natin kung luto na yung kabilang side. Ayan oh, luto na. Luto na po. So, hanguin na natin. Magsasalang ulit tayo ng second batch. Ayan, ang ganda oh. Bango. Sarap. Isalang po ulit natin yung ating pangalawang batch. Ayan po. Ayan, batch na po ito. Tuloy-tuloy nyo lang po yung proseso hanggang sa maubos yung inyong mixture. So, tatakpan na po natin. Antay po ulit tayo ng 5 minutes. Then, babalik tayo natin yung kabilang side. That's it. Ito na po yung ating finished product. Yung ating binanging kamote kahoy o cassava pancake. Pinaklas na tawag. So, mag-i-spread po muna tayo. Mag-i-spread tayo ng dito sa ibabaw ng keso. Then, maglalagay din po tayo ng crushed peanuts. Hindi ko po nailagay ito kanina sa ating ingredients kasi optional lang po naman ito. Para lalo pong mas masarap ang ating cassava pancake. Mas maraming toppings. Mas yummy. Ayan na po. Tikman po natin. Pwede na natin siyang tikman. Tara guys, tikman na po natin. Yummy! Sarap! Lasang-lasa yung nyog. Kakain tayo. Thank you guys for watching. Para po sa full recipe, pakicheck na lang po ang description box below. Bye! God bless!